At syempre ang ating DPS Mandaragat, MMDA, andito po sila. Araw-araw naman po yan, no? And nanguhuli kasi ang dami pong mga isda talaga dito. Ayun, no? Katulad. Ayan na ba? Ayan na. Ayan. Ah, oh. Baseball. Fiestang fiesta. Wow. So, tuwang-tuwa na naman, no? Ay, hindi siya ba? Okay. Akala ko dilis. Ay, banak pala, banak. Doon na yun. Kaya si nanay, oh. Huli na si nanay. Ang dami. Nanay, patingin, nay. Ang dami. Anong gagawin niyo dito, nanay? Bibilad ko. Ibibilad? Pang-ulam na yan? Pagbenta yan. Pambenta. Di ba dapat hindi po hinuhuli? Namamatay eh, kasi nagkaroon tubig. Namamatay siya? Tingnan mo, ate. Ang dami oh. Wow! Wow! Nakakatuwa yung mga ibon. Wow! Ay, wag mong iano dito sa malapit po yan. Ito oh. Nanay, ito na yun. Wow. Ay. Fiesta. So kung saan ay sobrang dami ng mga ibon ngayon dito sa harap natin, no? Nanay, ito na yun, nay, oh. Ayun lang. May pangkuha mismo talaga si nanay. Kaya lang kasi, kaya nila hinuhuli ito ng mga maliliit pa, no, ay mamamatay din daw po. Ayan, oh, so ito na, oh, namamatay na sila. Ayan. So nakakatuwa yung mga ibon, nakakatuwa talaga. Ayan. Ilang beses na nangyayari na nandito tayo, nasasaksihan natin yung pagbabago nito ng tubig dagat nitong Baywalk. And then yung mga halo-halong mga isda na ating nasasaksihan, no? Ayan po, nasa tabi lang po yan. And then habang nagpipiesta po itong mga ibon na to, wow, ang lapit-lapit, sobrang lapit po talaga. And then andito din po itong mga isda na ito. Ayan, no? Ayan, sobrang lapit po natin. Uy! Ay! Dami ko na huli! Dagang isda, kiso. Oh. Wow! Agoy! Nanguhuli na si Ateng. Makakuha nga. Ay! Nabasa na. Ang dami sobra! Ay, pura gina kumahikapan do. Mahikapan? Mahawakan ba yon, ate? Ay, ayun na naglagay. Mamamatay po siya itong lahat ng mga isda na nandito talaga. So, kanya-kanyang dakipan po dito, dakmaan. No, ay, wow, nakakuha. Ayan, yay! Oh my God! Oh, ayan na siya, nakawala na. Mamamatay din po kasi iyan lahat eh. Banak daw po yan. Ayan oh. Ay, ano to, bangos? Banak. Oh. Oh, ay! Aray, sabak to. Saan? Oh, dagang kay isda, oh. Kuya, ayan na, ano na yung iba. Aray! Pati tayo nakikipanghuli na din, oh. Doon, sa lagay mo sapatos.
Hala, oy. Pero, ay, ano? Eto na, so pinagpiyasahan na po ng ating mga kababayan dito, no, ang itong pagdagsa muli ng mga isda dito at nabasa tayo. Ayan, no. Hanggang doon po yan. Wow! Nagtuturo po ako dahil para po alam niyo po kung ano yung tinuturo ko at kung saan po banda. Si Madam, oh. Madam, tiga saan ka po, Madam? Ay, bakit sa uban. Natripan lang. Ayan. Wow! Sobra! Ay! Ay, si nanay! Yun, ang dami uling huli. Kalami sa isda, sabi ni Ateng, kalami sa isda daw. So, Hindi pa naman yan makain. oo, kasi maliliit pa, kaya lang kasi mamamatayan mamaya-maya. Mamamatay sila, andito na sila sa tabi, kaya ganyan. Wow! Ay, kanyang ano. Kanyang kaon. Dito tayo na pinaggaguluhan na, so wala tayong magawa dito sa mga nahuhuli nilang mga isda. Kasi ulitin ko lang po, mamamatay po kasi yan eh. Kaya hinuhuli nila. Baka mabasa ako. Yan o, damig daw. Uli mo, ate. Lisan mo, lisan. Eh. Go. Dito pa oh. Dito. Wow. Ayan. Banak. Mga banak daw po itong mga isda na ito. Kaya naman gano'n na lang, no? Ito oh. Woo! Oh, mamamatay din kayo mamaya. Sayang lang. So muli, ulitin ko lang po, ngayon ay December 20. So ito yung mga kaganapan dito. Kung gaano nagpipiesta yung mga ibon, piyestang-piyesta din po muli ang mga isda dito, no? Hindi tanim isda ito, totoong isda ito na nandito sa may baywalk. Ayan, o, dinadagit na nila. So dito sa may unahan natin, ito yung mga kaganapan. Ayan. And then yung view, so dahil ay panay ang ulan nga po, no? And then may bagyo dito sa Pinas. So medyo maaliwalas ng konti kahapon, panay ang ulan. Ayan. Ito yung view dito ng ano ng Baywalk dito mismo sa may Manila Yacht Club. So dito tayo ngayon, nakatungtong tayo dito sa may breakwater or dito sa may mga kabatuhan. Wow, na-amaze talaga na naman ako dito sa mga ibon na nandito ngayong umaga. Yun yung sabi ko, no, nung nakaraang araw lang, nasabi natin ay nagpakita na naman itong mga ibon na to is mag-iiba na naman ang timplada ng ng dagat, and then yung mga isda nga muli magpapakita muli yan. Eto na nga, so naglipa na muli ang mga isda, pati mga ibon, at nagkadagitan na naman ngayong umaga dito sa may Manila Bay. At ito yung view. Wow! Wow! Natutuwa ako sa kanila pag nagaganyan sila, oh.
Pangat daw, pangat. So pinagkaguluhan na naman talaga.